So guys, kuha tayo ng kaimito. Hinog mo mga kaimito eh. So kaimito ko digday. So guys, yung madaming bunga yan guys. Akyatin natin. Yan o, nakita nyo may bunga. Ang dami. Tapos meron pa dun. Tara. So guys, akitin natin yung kaimito. Ang daming bunga. Yun o. Yun, dami. Kita nyo? So dito ako akyat. Yan, tapos papunta doon. Yan, may hinog eh. May hinog dun o. Tapos dito. Tapos doon. Ilaw, igwa ng ani. So, akit tayo. Wala kasi akong hawak ng tripod. Bisit. Nakakakit ako. Unggoy ako eh. Nakakatato. Unggoy. Yun. So guys, yun kukunin natin oh. Yung dalawa na hinog na. Yan. Tara. Inang hirap. Wala akong tripod. Ito hinog na ito eh. Yun. Oh, kita nyo, yan, hinog na. Biyak na oh. Biyak. Kunin na natin. Okay. So guys, ito pang isa. Kunin natin. Ito hinog na ito eh. Yan o, hinog na. Mahulog tayo. So, dalawa na nakuha ko. Yan. So yun guys, nakakuha tayo dalawa. Ayun, dami. Pero hindi pa hinog yung iba eh. So, kunin natin yung nandun o. Hulog natin doon. Yun. Ay, gagi na, bisak. So yun guys, nakakuha tayo ulit. Ayan. Nasa nyug ako. Ayan, nasa taas ako nakatayo. So hulog natin ulit. Yun. Dahil natin nakuha, yun, 5. So guys, ang buhay natin dito sa Bicol, 5 oh. Kainin na natin. So guys, ito na yung nakuha nating star apple. Kaimito yan, 5. Tikman natin. Uy, huwag ka magpatugtog. Yun. Tikman natin. Sabi? Tuwa na mo patanggal. Dami pa. 5 nakuha ko.
Tamis? Ito, hinog na hinog na. Nice. Tamis. Ang ingay nung nagpa-power so. Tamis ha. Tamis. Buwan kasi ngayon ng kay Mito mga tato eh. Sarap. Guys, ang dami pa. Hanggang dito lang video. Okay, nakita ko lang sa inyo yung time nito sa likod ng bahay. Ang daming bunga. Hindi hirap mag-vlog pag walang tripod. Sarap. Ito kaya. Okay, hanggang dito lang video. Bye.